po sa inyong lahat. Ako po 천진 나만 청순 가련 새진 반짝 이젠 지쳤나 그잖아 매일 뭐해 어디야 밥은 잘자 baby 자기 여보 보고 싶어 다 부질없어 You got me like 이건 아무 감정 없는 love story 어떤 설렘도 어떤 의미도 내게 미안하지만 I'm not sorry 원래부터 나나나 Bitch 나는 solo Bitch 나는 solo I'm going solo lo, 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 lo. I'm going solo lo, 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 lo. Used to be your girl, now I'm used to being the girl. You sitting on your feelings and sitting on my throne. I ain't got no time for the troubles in your eyes. This time I'm only looking at me, myself, and I. I'ma do it on my own now. Now that you're alone, got you looking for a clone now. That's how I'm getting down, destined for the center crown. Sing it loud like. 이건 아무 감정 없는 love story. 어떤 설렘도 어떤 의미도 내게 미안하지만 I'm not sorry 원래부터 나나나 Bitch 나는 solo Bitch 나는 solo I'm going solo lo, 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 lo. I'm going solo lo, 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 lo. 만남 설렘 감동 뒤엔 이별 눈물 후회 그리움 홀로인 게 좋아 난 나다워야 하니까 자유로운 바람처럼 구름 위에 별들처럼 멀리 가고 싶어 밝게 빛나고 싶어 Now I'm going slow-mo Bitch, 나는 solo. I'm going solo, lo, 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 lo. I'm going solo, lo, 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 lo. Slime po, tingnan nyo. Ako po, kaya po may laro ako. Lagi ko po siyang napapan sa... Lalagay ko po sa tubig YouTube ko. Ang pating niya. Gustong gusto ko po yung pating. Actually po, yung kapatid ko si Sayo. Ano po siya, mahilig po siya sa Lego. Kaya nga po ngayon, Lego po yun sa kanya. Eh kami naman po, ito po yung favorite namin. Wala na po natira. Yung palatandaan po namin dito, yung shark tsaka yung dolphin po. Mga po na dahil ang baho. Pakabit, kuya. Kuya, pakabit mo. Pakabit nga ako. Kuya, pakabit. Ito pa isa. Look at it. So beautiful. Okay. Wala ba siyang pattern kahit wala siyang pattern. Naman ilagay nito. Sana magpunta pa. Oh, napapanood ko lang po ito sa YouTube. Guys, kami na po. Maghahalo. Napapanood ko naman po sa YouTube. Nilalagyan po nila ng pang-makeup. Pang makeup. Pwede rin yung pang-makeup. Bumababa yung slide ko.
gawa ng bubble po kayo. Ay, bumababa na po siya. Actually, ayaw po makabit yung katawan niya. Ah, ang haba ng pelvis ko. Akin po, patuloy ko pa din pong binubuong ang hirap pong buuin. Ah. Subukan ko lang po ulit yan. So, kung punong-puno na ng bubble, Akin actually hindi pa. yung pinili ko naman pala Sa supermarket, pinili ko po sa supermarket. Eh, konti lang yung laman, hindi po napuno. Ano po? Saan to nilagay? Ito, galing po to sa mall. nalagyan ko pala tandaan. Lalagyan ko ata. Yan na. Oh my, ayaw na naman po lumabas ng Ayan na po yung perma ko. Isang malinaw. Kuya, baka saan ba ito ka nakapit? Malas po ba ito? Oh, nagtikit po kami. Ah. Hindi ko po alam. Tapos hindi ko pala minsan yung mga I make a rose po. Oh my, bumababa yung slime ko. Nagiging tayo sa kanya. Sorry po. Hey! Bakit wala mo? Slime. Ganyan ba talaga yan? Eh, ito ano? Yung nakalagay sa slime. Kaganoon. Uy, nabili na yung sayang. Ayun! Ay! Sorry. Sorry po, bumagsak lang. Nagbibideo pala kayo. Sorry, hindi ko alam. Patapos na po kami. Di ba po? Joke lang yun. Oh! Tapos nagsasalita ka rin. Actually Panay po, buo hindi po ka. masyadong magsalita si Sayon. Kasi po, si Sayon po, kasi serious na serious po siya.